Baka yung babaeng isa dito, yung nakatayo ditong babae, yung pili yung huli. Kasi yung isa nagbayad yun, 500, di ba? Yung huling nagtanong na babae. Nagsupot daw nang nagsupot. Nagsupot daw nang nagsupot, hindi naman nagbayad. Pwede maganda. 1, 2, 3. Bakit walang bayad? Nagsupot na tapos hindi nagbayad. Ayan. Baka may supot pa dyan, pahingin naman ang supot. Alalay ka. Ay, ito na pala oh. Ay, yung dati pa? Dati pa yan. Ano to? Magkano to? 150. 150. Asan dugo ko ganda? 150. Ayan, dugo siya. Sino pa hindi kumain ng dugo dyan kanina? Kaya pa yung Ayan, wala, may tabo dyan, may tabo. May tabo dyan, may tabo. Patay nga yan eh. Ayan o. Yung mga dugo. Dapat mga lalabas. Tawa ka mo na natin. Kawawa naman tuloy yung nagtitinda. Wala pa kasi Dapat pag ganyan maraming tao, alerto. Kasi yung iba nang lilin lang, di ba? Meron pa bang darating? Meron po, meron. Oo, kasi darating nung nakarati nag-isa rito. Kaya lang ko naman ito. Ito bayad yung kasi no? Total lang hintayin na natin. Kasi rin kami, naghintay rin kami. Oo, kasi ang ganda kasi yung baboy na ako. Baboy katay talaga. Yun ang kagandahan nga. Kasi nung nakarang linggo din, magawan. Marami ang bumibili rito kasi laging bagong tatay. Hindi kasi Parang native eh. oo. Parang native siya, masarap yun. Masarap yun. Linggo yan. Hindi dadaan. Han, gusto mo lang ano yung balutan? Kuya, ito yung kape na ako, ha? Luis, buhay ka pa. Buhay baka magnakaw. Ay, sorry po. Han, okay na ba ito? Kina yan? Pwede ka lahat. Kaya pa to. May kita mo naman kagad yung talong. Hindi, ang mga walang kalaman. Kalahati po. Kalahati po. Okay na ito. Kalahati mo mga siya. Ito pa ba yung halo? Yung
Baka lang. Baka lang, pati ka lang yan. Manok lang yata dito. Rosin. Ha? Rosin. Rosin, hindi tayo pwede siya rosin. Pababa na lang tayo. Sa baba. Yo? Luang ano? Luang mata? Meron talagang ganyan. Tsaka yung lalaki pag ano, tarantad talaga yung ano to, hindi siya sana yung magtatantad. Yung taga Black One. Skip. Wala pa yung kasama ko. Diyan ka. Akala ko nawawala na eh. Ha? Ayun po yung mataba. Anong hiling mo? Ano sa taas din? Ha? Anong hiling mo? Ano sa taas? Sa? Kaya doon, sa taas. Anong hiling mo? Parehas ang ano? Oo, yung parehas lang yun. Kaya gusto ko nga yung po. Mataba ba? Ikot nga tayo isa. Sir, say sir. Deb! Yung tayo. Diba? Ano sir? Patingin nga nalay sa dahil. Sige sa. Sandaan. Yan. Yan. Dito din na kilo boss. Katimbang mo nga ito kilo. Ha? Dito timbangin lang kung ilan. Saan ba? 505 boss. Ilang kilo yan? 1.5. 1.5. Sa kalahati po. Eh, o yan na. Ano? Kasi mo yun? Hindi. Ano boss? Atin, tabi yung iba. Ha? Sabi mo, kalahati yun. Ha? Hindi ba?
kukunin na natin lahat yan, itabi yung iba para may ulam kayo. Ulam pa nga niya. 500. Magkano yung boss? 505 lang, boss. O, 505. Chop to, boss. Bang sigang? Hindi, i-chop mo na lang. Basta chop na pansigang lang. Bang sigang? Okay na to. 234 tsaka magkano. Hatiin na lang natin itabi yung iba. Mamay unti-untiin kayo. Ikaw. Ang problema sa akin. Okay na, boss. Ganyan na, boss. Oh, sige. Dami niyan. Dalakan niyan. Ha? Dalakan niyan. Hindi na. Niya. Boss. Kaya. Ito ka lang. Gusto mo pa may gabi nito? Ha? Gabi, gusto mo ba? Hindi, ayoko may gabi. Ayaw. Tapos kay nanay 75. Ayaw, sir. Tara, ito magic na. Ikaw may sa magic. Ang ganun. Ano pa? Wala na? Tara. Ano po, may 80 na, may 80. Wala nang ano rito. Ubus na oh. Ubus na. May bibiling ka pa? Ano bilhin mo? Kuya. Dito. Patay, dadaan ka na lang. Bukan. Ano magbibideo ka? Ito lang ang pipindutin mo. Continue siya. Ha? Ikaw na kasi, ano na eh. Parang galing tayo sa underground. Na tunnel. No? Ang palengke dito nasa tunnel.
lang. May 2 oras sa palengke. Yan ang nabibili oh. Alin?